siguro pasyal muna ako bago ako umuwi dun sa apartment ko sa Shenzhen. Tara, I'll take you to the famous garden nearby here. O nga pala, nandito ako ngayon sa Shunde, Foshan, dito sa Guangdong area ng China. Promise ko sa inyo kanina, dadalhin nyo kayo dito sa Qing Hui Garden. Isa namang napakagandang garden talaga nito at mukhang yung history niya ay very interesting. Yung Qing Hui Garden nga pala ay matatagpuan dito sa Shunde District, dito sa Foshan, sa Guangdong area o Guangdong Province. Maaaring hindi nyo matatandaan kung nasaan yung Guangdong Province na nandito iyan sa southern tip ng China. Alam nyo ba kung nasaan yung Hong Kong? Yung Hong Kong ay nasa Guangdong Province. At yung Foshan naman ay isang town. O yan, hindi nyo pa siguro narinig yung Foshan. Pero kilala nyo si Bruce Lee, diba? Ang pangalan niya pala sa Chinese ay Li Xiaolong, Bruce Lee. Dito galing si Bruce Lee, dito sa Foshan area. Itong master naman niya, kung napanood nyo yung mga movies niya, yung mga Ip Man o IP Man, yung movie na number 4 yata, yung si Ip Man, nakalaban niya si Mike Tyson sa showdown, sa Kung Fu at sa boxing. So si Ip Man ay galing din dito sa Foshan. Alam nyo na siguro na si Ip Man ay siya yung nagturo o isang master ni Bruce Lee dati. So yung Foshan ay napaka-famous naman talaga. Nandito rin galing si Wong Fei Hong. Kung kilala niyo si Wong Fei Hong, si Jet Li. Yan, nandito lahat sa Foshan. At itong Qing Hui Garden ay matatagpuan sa Foshan sa district ng Shunde. Bakit ba naging famous itong Qing Hui Garden dito sa Shunde? At ano naman yung reason kung bakit naging famous? Ayon sa kasaysayan ng China noong panahon ng Ming Dynasty, alam niyo siguro yung mga dynasty ng China, ng Yuan Dynasty, Ming Dynasty, pagkatapos noon ay Qing Dynasty. So yung Ming Dynasty, particularly noong ginawa itong Qing Hui Garden, ay later back in 1572 to 1644. Iyan naman yung mga time na yung mga Spaniard ay kinoconquer nila yung sa Pilipinas. Kumbaga, yung time na yan, yung naglanded sila sa Limasawa Island at kinonquer nila yung Philippines including Cebu. Yan, kung napanood nyo yung aking video doon sa Cebu kung saan itinirik yung Magellan Cruise o Cross de Magallanes. My background here, this is called the Magellan Cruise. Let's go back to history. According to the history, Magellan sailed to the Philippines and he discovered the Philippines on March 16, 1521. And this place is called the Magellan Cruise, and they have the first mass here in this site on April 21, 1521. So balik tayo dito sa Qing Hui Garden. May isang scholar dito na nanirahan dito sa Qing Hui Garden at that time, let's say 1574. Ang pangalan niya ay si Huang Sijun. Siya yung scholar na unang nanirahan dito sa Qing Hui Garden noong panahon ng Ming Dynasty at loyal siya doon sa emperor na si Wang Lingming. Subukan natin balikan ang buhay noong panahon ng Ming Dynasty, yung mga 15th century. Kunwari, ikaw si Huang Sijun, ikaw ay nakatira dito sa Qing Hui Garden, ikaw yung namamahala dito sa garden. Kumbaga, sa'yo itong garden. Ika nga, ito yung mansion mo eh. Napakaganda naman ang paligid. Tingnan mo nga naman, napaka-relaxing. Makikita mo ang mga buhay na halaman,
masisiglang halaman, mga natural sounds na naririnig mo gaya ng splashing water mula sa fountain, mga insect ng iba't ibang tinig, tamang-tama sa pagiging scholar. Tahimik at talaga naman makaka-concentrate ka. It's really beautiful actually. I like that. I wish I have a garden like this. Kumbaga, walang mang-isturbo gaya ng ring ng phone, walang ring ng Facebook, walang YouTube, walang Instagram, walang WeChat, walang TikTok, at palagay ko, wala ring TikTok. Yung comics na kinagigiliwan namin noong kami ay bata pa, yung comics na tinatago-tago ni Uncle. At saka, alam mo, tingnan mo yung paligid, napakaganda. Wala ding radiation mula sa mga modern electronics devices. Kumbaga, feel na feel mo yung natural Earth's magnetic field na kung mag-synchronize ito sa human brain ay nakapagbibigay ng kakaibang relaxation. Ika nga ay yung 7.83 Hz o tinatawag na Schumann frequency. Panalo ka kung ikaw ay nakatira dito. Di po ba? Pero teka, ano nga ba ang trabaho ni Huang Zizong? At bakit parang napakalakas niya sa emperor na si Wang Liming? Kasi isa siyang imperial scholar. Ibig sabihin niyan, matalino siya dahil nakapasa sa exam ng Imperial China noong Ming Dynasty. Kumbaga, yung imperial examination na yan ay parang civil service examination sa panahon ngayon. Iyan ay written examination, pinag-aaralan ang common culture, writing, literature, at dahil magaling siya at nakapasa siya sa imperial examination, naging politician siya o government official dito sa Guangdong area para i-perform niya iyong araw-araw na duty para sa emperor. At sabi ko nga sa una, napaka-loyal niya sa emperor. Halika, tingnan nga natin ang architecture. Sinasabi na ito ay Lingnan style architecture o sa madaling salita, Cantonese architecture. Iyong Cantonese ay mga tao na nakatira sa southern part ng Guangdong. Dito galing iyong pansit canton from the word Cantonese, yung favorite natin na pansit sa Pilipinas. Yung old-style architecture ay kitang-kita pa rin dito sa Qing Hui Garden base sa pagkagagawa nito o kaya layout ng garden. Pero dahil sa mga series of renovation na gamit ang mga makabagong materyales, medyo nagiging modern standard din ang architecture. Ikumpara natin ito sa mga 12th centuries or 16th century temple na makikita sa may bandang Hunan, China. Talagang preserve yung lumang-lumang architecture. Oo nga pala, madami daw dito pumupunta para sa picture taking, saka mga Chinese movie shooting. Gaya nito, nakachamba ako ng picture taking ngayon. Napakaganda nga naman sa paligid, kaya naman na nakakaaliw, nakakagiliw mag-picture taking dito. Tingnan mo sa harap ng garden, makikita mo na yung mga awards ito. Wow, ang galing talaga ng government ng Shunde, di po ba? Naku po, tanghali na pala. Kain muna kaya tayo. Medyo nagugutom na ako.
Well, this is hard thing. I actually practicing lean diet, but I cannot resist it not to try the Foshan Shunde food, which is I'm right here right now. If you can see it, I'm gonna take some vegetable. I think. 有这个吗？有卤肉饭，是给我一个。还有龟苓膏有没有啊？没有龟苓膏，有仙草。差不多了，是这个是对，什么？差不多。哦，这个是吧？Oh, I ordered 3 kinds of food. One is the vegetable, oh, and one is looks like a guilingao, the black one that will going to upload or let you fill up the heat in your body to comes out. And the other one is like this one. This is a juice. Oh. Pagkatapos naman ng Ming Dynasty ay sunundan ito ng Qing Dynasty o yung tinatawag na Manchu Dynasty. Yung mga panahon na yan ay until 1911 kung saan natapos yung Qing Dynasty. Nung panahon na yan, ang pangalan ng isang pang scholar na nirahan dito nung Qing Dynasty ay si Long Yingsi o Long Yingsi. Tapos, ang ginawa naman nila ay pinaganda niya itong garden na to at dinedicate din niya sa kanyang anak na si Long Yongsi. At ginawa naman ng kanyang anak ay pinaganda niya itong garden na to at dinedicate niya sa kanyang mahal na ina. Kaya naman naging famous itong garden na to. At hanggang sa panahon ngayon ay isa ito sa mga pinaka-famous na garden dito sa Guangdong province, hindi lang dito sa Guangdong province, pati na rin sa buong China. Ayan guys, ito naman yung isang kwento ko, isang pagbisita dito sa Qing Hui Garden, dito sa Shunde District, sa town ng Foshan, sa Guangdong Province, of course, Republic of China. At iyan si Deng Xiaoping, kung kilala nyo, yan yung famous president ng China dati. Ayan po, siya yung president ng China, nag-open ng China to the world para sa mga trade at magsimula noon ay naging progressive ang China. Guys, is another adventure in DIY travel inside China at sana nagustuhan nyo ang aking travel adventure ngayon dito sa Shunde Qing Hui Garden. By the way guys, don't forget to subscribe by clicking this red subscribe button below or the subscribe button down below. By subscribing, you are supporting my this shop channel. This stuff, the things I like and I like to share. Bye for now and see you in the next travel video inside China.